Bali ay nenebap, maglibot-libot na ako na naman nandun kasi Kenny palengke. Tapos ngayon may nakit na ako namang magaling Kenny. Lawan yun naman kasi na yung pangabilis gamat mo. Agaga nakakaya kaya itang kakayalong ko niyang anak ko mo Joben. Kasi ba itang kakayalong ko nga ito ng kabilis mamilang kay postcard mo. Bala mo ito mga no 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Basta ba makantaya kabilis mamilang ito mo. Yan makanya kabilis. Yun na. Ay dana. Alway kay Joben Bap. Ay damo Joben Pin. Ay tama, Borgia, kalingon mo na ako na yun, nandun da ka palawan-lawan na, kalyan da ka mo abang mangili ko makanya na. Nanano ka Kenny Borgi, na. Hala, mag-vlog po mo kasi kareng tungkol kareng kay, mabibilis na vendor, ang porang magagaling na vendor. Olan mo na kang kagaling nigbag may pang tinapin magsasabilis ka kasi Ali, ay damo kaya ba talaga ito kang script. Namburi mo nga balo para bang gagawa ako kayo nilalawenda ka king mata. Yan, buri ko nga balo kung anong kakabit mo ngayon. Ay ini kabit tamong bringin Yan, bringin ni. Tapos mangilita na naman kain pipino, dapat mga bilis tamo mo. Tapos ayan, green pepper kabit tayong mga yan. Dagdagan tayong flat sausage. Nabalam longganisa ayan ay. Siyempre dapat mawawala yung kamatis ayan ay. Kabit tayo naman. Ang kay taktakan tayong polvo, ang pondita kakusot. Ang kay impanakapta mo pairan tayang sabon. Ang pangdita ka sa bodykot. Ayan, pwede nang isalang kanyang kakatamang paglutuan. Tapos din ang tayong sabon ni para cleaning kakatamong foods. Ayan, kabit tayo, sipitan tayo, tsaka tayo luto. Manaya tamong pilang segundo at maluto na yan. So after 59 seconds, may luto na yan Ang kay baligtaran tayo, din ang tayong sabon, yung kabila na naman yung luto tamo. Damo na, Joben ka pa na magbayo. Pass hands ka pa rin ang ganang yun Nga kalaya nakapalaking 174 balo ko kasi na ako kakariwrawels Ay damo burge maluwat na ito. Kaya ml na ako mo magpasans ni So ayan may luto na yung kaya kang sandwich. Dinan tayo sa bodykot at okay Siyempre aliya mawawala yung star ketchup ay ninang kaya kang sandwich.